Welcome back to our channel! So ngayon guys, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng slime at ang gagamitin natin ay power gel, ayan. Or activator. Activator, dalawang glue. Tigisa kami, kutsara tinidor. Yung kutsara pang mix, yung tinidor para sa paint. Para sa paint. Para magkaroon ng kulay. Glitter, tsaka gunting. Tapos, container. Container. So yun na guys, so let's start this! So, ang una nating lalagay ay ang glue. Ibuksan natin to. Kasi meron pa siyang ganito. Oh my gosh. Nauna ka pa. So guys, ayan na siya. Galing ko, diba? Slime na siya, guys. So, diba kasi white glue? So, diba ako pumili ng clear glue dyan? Hoy, kung sabing clear glue ang dalahin ko. Not me, I said white glue. Hi, Tita said. Pak, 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 pak! Ibang, why are you? Hoy, that! So guys, ang mas maganda talaga ay white glue. Kasi, kapag clear glue, pwede rin naman gumawa ng slime gamit ang toothpaste. So, ginawa ko na yun, guys. Pero, pinagalitan ako ng dati kasi nagsayin ko ng toothpaste. Guys, kailangan yung magpaalam sa mga magulang nyo kapag gagawa kayo ng slime. Tsaka kailangan nyo magpag-guide sa mas malalaki sa inyo. Kasi, Mas malalaki, mas matanda. mas matanda sa inyo. Mas malaki ka sa akin, pero mas matanda ako sa iyo. Hoy. Okay mo yung video. So, guys, ito na nga yung clear. So, ito guys, yung ginawa namin kanina. Oo nga guys, napaka niya. Napaka stretchable, grabe. Stretchable. Stretchable. So yun guys, so ngayon naman gagawin natin ang white glue slime. White glue slime. Yan pa na. Kasi ito clear glue ginamit ko. We're back. So guys, we're back na. Pak. So guys, ito yung gagamit. Sabi mo yung white glue. So guys, ito yung gagawin natin for this white slime challenge. So first, kailangan nyo ng container, mixer, white glue, White glue. White glue. pang ano sa paint, tas paint, tas Hindi kailangan. pang ganito sa paint, tapos gunting, panggupit ng Ariel Power Gel at Ariel Power Gel. Or kaya activate to. Oo, yan. So guys, let's start this. Hindi ko mabuksan. Hotdog. Alam nyo ay Wait lang guys.
Ikaw yatang gaya-gaya. Oh, kagaya-gaya dyan. Gaya-gaya. Oh, talaga gaya-gaya. Nakakatawa yun. After this, inimix ko siya. Check. And then, ilalagay ko po yung blue paint. Hoy, akin yung blue. Ako pa sinasabing akin yung blue eh. Red mo lang. Para sandugo. Happy ka, te? Ako hindi. Kasi ako shade ko eh. Kasi may black ng ano eh. Yung red. So guys, add natin itong red mo. Oo nga guys, i-add ko tong blue. Facebook. Ate, may sabihin ako sa'yo. Ang ganda ko. Joke yan? Joke yan? Joke ba yun? Ay, hindi. Seryoso ako. Sasabihin. Check up to sa sasapian. Ikat niyo yung sinabi ng maganda siya. Ikat niyo yun. Ikat niyo yun. Bakit? Kala ko Kurt. Kurt niyo yun. Shout out Kurt Bautista. Siya yung nag-shout out kay Kurt. Kung sino pa masikat na siya ito. So guys, next is, tinan mo. Paurial. Tinan mo, Paurial. Ano sabi ng Paurial? Ariel Paurial. Huwag po madami kasi baka po. Dapat guys, patulo-tulo para sure ka. Oh my gosh, I have a pencil na. Nag-i-sticky na siya guys. Sticky na po siya. Sticky na po siya. Sticky na po siya. Sticky na siya. So guys, is the nata de leche. Leche, ginaya ko. Nata di coco yun. Ah, no. You and I. We're happy family. Dog. Joke yun? Hindi. So guys, tapos na ako. Try it. Hindi ko pala nasabi yung details na kanya. So guys, ako onti-onti lang kasi kapag napasobrahan to, hindi na naman to slime. Ito ay magiging gel. Natadali. Magtitripuan ko muna siya. Nakamain ko muna siya. Yeah. Yeah. Ang ganda ng kay ate. Isum niyo na lang. Ang hirap mag-zoom. Woo! Sticky na siya, guys. So sticky. Yeah. Hala, ako lang po ito naman yung gel. Gel, wala pa naman mag-aadaan ng gel. Kaya nga may mixer eh. Wala ka rin, tinagal ko yung kamay ko. 1, 2, 3. Stop! Madali na lang po. Pipigit na lang. Galing-galing ko talaga gumawa. Eh, di wow ate. Di wow. So guys, na yun na siya. So guys, akin hindi pa. Spider-Man. Kung gusto niyo mag-Spider-Man guys, kuha kayo. Nakagawa kayo ng sakot. Dapat na naman talaga to. Kapag black black Spider-Man. So, gayahin niyo si Belle sa paggawa dahil napakalinis siya gumawa. Madami naman yung detergent. Nakakagigil eh. Oh, ayan. Yung bituka. Yan. Wala pong bituka. Ayan kasi ate, dagdag more. Dagdag more. Huwag mo dagdagan, sige, masira yan. Ayun yung first gawa namin guys. Ito talaga mapag-white nyo, ano siya, may stretch. So, hindi na siya bitoka guys. Puso na siya. And like fireworks, so simple, it's just fire in the sky.
Yeah. Ano na? Dapat guys, mababaw lang yung container nyo para kapag may natitirang slime, makukuha nyo yung iba. Para siyang yung foam kasi sobrang sticky niya. Saka hindi. Wala yung salita. Ito ko na sa detergent to. Sana all hindi sticky. Okay na. Guys, alam niyo bang genius ako sa paggawa ng sweater? Pero panalo si ate sa paggawa ng slime. Ano mas maganda kulay mo? Ito ayun. Yan. Bakit? Parang kulay ng damit mo. Yung bestida mo. Ha? Old rose. Naging old rose yung red. So ano siya? Expired na rose. Old rose. Bakit malabnaw yan? Yung ano, malata. Sobra sa? Kulang yan. Kulang sa? Kulang sa detergent. Lagyan mo nga, ate. Kunti lang, ah. Para mas malaki yung slime. Pag pinagsama mo yung papangit. Okay na slime ka. Pakitig na natin. Lagyan mo pa, ate. Ilang. Kulang yan. So, kasi tagal hindi yan. Sorry, tapos na po. Ayan. Epic yung akin. Lahat ng send ko epic. Palit tayo muna. Hindi, ayan ba yan? Ako ba yan? Gawin ko yan. Pwede mo nga yung nasa kamay ko, te. Hindi mo galawin yung akin. Nakahalin ko. Kagulo naman. Yan, yan. Wait lang, lagyan mo ito ng detergent. So guys, ito lang gumawa yun. So it is going to add some detergent. Okay, detergent. Stop. So guys, okay na po yung slime niya. Ayun na. Nagpakipot lang pala. Wala, nagpatuloy ako ng pain. Wala, hindi pa okay. Pwede pa ano ang Twitter dyan? Malaki pa po yung sa kanya. Stop. Sira na to. Sira na to. Build ito maayos. Sobrang dami nilagay mo. Oh, alam mag-get. Oh. Bakit ka? Iiyak na yan. Iiyak na yan. Islam. So guys, ayan. Mag-ASMR tayo.
Tingnan nga. Meron pa kasi ako din na. Oh my God, the camera. Hi guys, so tapos na po ako. Tapos na talaga ako kanina pa po. So i-add ko na po yung litos. Pero just a little bit cut in the middle eye. So this is the the clear slime. Extended. Ooh. Yeah. Ayos na yung slime ko, guys. Okay na. Pwede natin yung guys kasi sayang. So guys, i-add na natin ang glitters. Ay, nakamali experience. Mag-a-add na po tayo ng glitters. Tumigas yung ano ko. Gusto kong lagyan ng detergent. Hala! It might take. So natin siya. It's a big fail. Ay, kapan. Tumigas yung akin, guys. Oh. Hindi katulad ng slime ko. Napakalambot. Nagluto. Haluan na ako ng thinking. Puyo ko. So guys, mag-a-add tayo ng onti. Mamalagay ko yung glitters. Kunti lang. So guys, ganito lang. Ganyan lang. Ay, isa na. Sigurado ko pangit ako. So yun na nga guys, pangit ako. Guys, so guys, ito po yung aking slime. Anyway, I'm going to add some glittery cut in the middle. I don't know where to go. I can do it alone. I've tried. Nagkumanta. So let's add. So yan guys, okay na po ito. Para lang maging shiny, glittery, splendid. Shine and shimmer, splendid. Happy birthday to you. Anong kanta? Me. Maganda ang... So guys, ngayon birthday ko. Charing. Kadamay siya. Oh, It's like a donut with literally ice cream blending with a car in the middle. I don't know to go. To it along, I try. 911. So guys, ngayon ang pangit. Kailangan ko siyang dagdagan ng ano. Do not Break babari my yan. heart. Oh! So funny. It's not funny. Ay! Parang baliw. Nakalat. It's okay. Nagkalit ka na naman. Nagkalit ka na naman. Kanina ka pa. Wala, parang baliw. Ang ganda, di ba, ma? So, wala naman. Akin to, akin to. You're
slime is so ugly pink. Oh my God, that's so violet. Ay! So guys, there's a donut and swimming pool inside. We are going to bath. Alis nga dyan. Okay, so dito yan. Dami ng glitters eh. Kumakan. Tignan mo, dami ng glitters na kinalat. So guys, ang ganda ng akin kasi mag-glitter siya. So guys, maganda rin yung akin kasi sobrang glitter niya. So ganda yung akin. Mas maganda yung akin. O para wala away, mas maganda yung akin. Isa rin. O para maganda. Maikat niyo yun, maikat niyo yun, tikat niyo yun. Iyo ko. Lagi ka na lang. Lagi mo na lang dinidikita ng aking slime. Shiny, shimmering slime. Yung nasa volcano. You have more colory red. So guys, ngayon, naubos na ang aming glitters. So guys, kung napapansin nyo, madami kaming kahon dito. Gawa ng paninda namin sa Shopee yan. Yan ang aming kinabubuhay. Mahawa ko tabi ako sa inyo. Tapos yung pangalan niya guys is CRE Merchandise. Brownies, butterscotch, chocolates, Fuji yung malaki. nachos, yung Cheese ring. yung Cheese puff. cheese puffs, Choco chips. simis pop, Cookies. Prosecco, Sure. stick oat. Guys, kung gusto yung mga ganong klaseng snacks, pumunta lang kayo sa Shopee at hanapin niyo yung store naming CRE Merchandise. Ano yun? Ano yun? Mix natin. At tan tan tanan tanan tanan. Yung Hindi mga bagay yung red sa silver, no? bagay kaya. Pati nga yung Akin guys. lang. Oh, parang mga langgam. Oh. Mga langgam. Oh. And can be, tutubi. Can be to be on your house. Pwede siyang, tibangan. Yes, kapag bored kayo, mga ganyan. Pag stress kayo, ano ba naman yan? Oh. Oh my gosh, tumutunog siya, guys. So guys, napakaganda ng slime ko ngayon. Ah! Naging maroon! What the heck? Uy, ate, anong ginagawa mo? So guys, sobrang ganda niya. Look! Ang ganda! Jinx. Ang ganda niya, guys. Walang biro. Ganda. Oh my gosh. Tumunog. Ganda naman. Ano mas maganda yung una? O yung ano? Yung una. Ate, pag-mix natin. Ooh! I'll never do that. Yan, Got it. guys. So, ang ganda ng kay ate, guys. Gawa nung napaka... Galing ko. And I'm so creative. So, guys, Pwede na ayan. Stretch na yung ano pa. Ate, baka masyado namang madami yan. No, it's not. Natatakpan na yung glitters. No, it's not. It's not. Very good. So, guys, ayan, tumutunog siya.
my gosh, ate, alam mo ba yung pinaggawa mo? Yeah, I know. Ay, Oh, paray na paray. Sa'yo. I love it when you call me. Oh, Senorita. yun, guys, hindi mo siya, stretchy. Yeah, lagyan mo, kaya dyan. Kasi guys, share mo sa vlog. naging Uy. namamalat na tao. Yeah, what are you doing? That is not funny. Akin ay blue. Sa kanya ay black. Sa kanya ay pear. And we are sisters. Hi, sister. Hi, brother. Okay, sister ako. Siya yung brother. Ano ba yung lines ni Starla? Sabihin mo nga. Ha? Yung lines ni Starla, yung Hindi ko alam pa yan. rin. No. Ikaw, sabihin mo. So guys, ito parang nata de leche. Yan guys, stretchy na siya ulit. So guys, ayun nga, ito yung final look nito. This is like a black and white clear glue, which has white glue and has. Ganun. Ang ganda nung kay ate. Kung masyado malapit. Ate, ang ganda nung sa'yo. Oo, Ilan? kasi hindi na slime. Hindi, may ilayo mo. Ate, yung ako hindi na slime. Kuya, pare-pare na. So guys, yan, tapos na kami gumawa ng slime. At maglilinis na kami ng Nagawan. So guys, sa paglilinisin namin ng aming... Ang matatawa! Ano mo siya na? Wala kaming pake. Nandyan ka na. So guys, as you can see, I have very, very nice, very, very pretty, very, very amazing. So guys, tapos na po kami kumuha ng slime. Kung I say nyo itong video na to, just like this and share this and share. So guys, tapos na kami kumuha ng slime. Ano ba? Wala kami nawawa. So guys, tapos na po kami kumuha ng slime. And kung nandiyan nyo to, just like this and share this. One eternity later. So guys, tapos na po kami magawa ng slime. And kung na-enjoy nyo po ito, just like, share, comment, and subscribe. And just click the notification bell para ma-notify kayo sa post sa video namin. Just, para, Sa video i-click na nyo yung ipopost namin. notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng video na ipopost namin. So guys, bye-bye! See you tomorrow! See you later! See you. Takpan mo na in 3, 2, 1! See you by the way. Ulit, dapat yung music. Ganun yung music na Jamil. See you next time, guys! Baboosh! Cheers to the right, to the D, to the right, to the D, to the D, to the D. Cheers to the wish you were here, but you're not, cause the things bring back all the memories. And the memories bring back you. Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not, cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you.